Ang sakit ya kakalinggis. Biglan mo lang dalan at arap mo. Kung tutumbok ang gano'y naroon na, san singaulan na ng sumatan akalinggis. Atan so agawan ng Jason, sa kay residente at balay na bugalyon. Si Katoso na kay Batayo Natan, dyan Halloween special ya programa tayon. Magandang gabi, bayan. Siri, ulo mo pa Jason. Ito ya, tulpo. Hindi. Jabasin man. Kumusta ka la Jason eh? Ito yung nalilit lang natin eh. Okay alaba, nuli. Natatakot alaba, medyo daysa. History ang pa may nagagawad si ka? Unyaman kasi nuli. Kada man silong o ang bilong unyaman nagagawad siya. Nalilikas kuya walang lanang sumatan man nanang na ang sakitid siya. Madalas, ang tutumbok ang gano'y inirsulaan ko. Ang gano'y sobra lay iwas ko, talagang dakil na matan ang katutok with shock. Singa aliling to, abot ang dalay ka maruruwak. Natatakot lang maong. Human so agawa, nuli. Dahil sa tay agawam, tawagan tayo natin may sikat na abnormal expert na si Impalwag. Tangkaro tayo tulungad si Kato. Siri? Ulo mo palatan. Di po ako. Magandang gabi po. Hindi po ako, sila. Anto inibaga mo sa amin ng istorya ni Jason? Anong masasabi mo doon sa kwento ni Jason, Boss Amo? Una pa lang, pagpasok ko pa lang ng studio, naramdaman ko na yung energy ball. Tuwa kasi yan niya ni iraraman. Boss Amo, totoo daw bang multo yung mga yon? Ayon sa nararamdaman ko, totoong-totoo sila. At sa nararamdaman ko, galit na galit sila kay Jason Rosario Chan. Subscribe Pulakit. Kin. Natatakot ka. Bakit? Natatakot ka? Hindi ako natatakot. Siya. Ha? Ato? Nararamdaman ko, andito na sila. Ujalara. Hindi ako nandito para makipag-away. Ganyan yung mga pinigyan. Wadya kami lang talaga! Mambayar ka lang utang mo! Toy, stand mo. Bayar ka! Noli, binabawi ko na yung sinasabi ko. Ayoko na, tara na. Ha? Lipat na lang tayo sa iba, sa TV5. Teka, wala tayong kita. Sa TV5 na lang. Yagi. Pero di bayar. Siri. Tumoy na lang. Pike.